Bangga, tumasa po ang tubig dito sa Dagupan City dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan bunsod ng bagyong Sipangyan. Kuha ang bidyong ito sa kahabaan ng Arellano Street, Dagupan City. Tumaas na ang tubig dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Gabinti rin na tubig ang makikita at madaraanan dito sa junction dito pa rin sa Dagupan City. Hindi lamang mga motorista at mga mananakay ang naperwisyo ng baha ngayong araw. Pati ang mga establishmento na naghahanap buhay ay napasok na rin ng tubig baha. Inyo po makikita mga kaibigan na tuloy-tuloy po ang pag-ulan at dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan ay hindi po maiwasan na tumaas po ang tubig dito po sa ilang mga dito sa Dagupan, lalo na dito sa aking kinalalagyan dito po sa A.B. Fernandez. At dahil dyan, napasok na rin po ang ilang mga establishmento. Tulad na lamang po nitong ating kinaroroonan. Ayan, ito po, si Kuya ay kanina pa po daw nagdadas pa ng tubig. Ayan, dahil ano po yung nalagay niya kanina? Medyo mataas po tayo Kuya. Ayan. Sabi ko nga kanina magtira siya para may makita sa video mamaya. Sarap. Samantala kung titignan nyo naman po mula dito sa itaas, ayan, medyo makikabagalan po ang takbo ng ating trapiko. Dahil doon po banda mga kaibigan, doon banda, ayan, mataas po doon ang tubig. Hindi ko na po makita dahil malayo po ang ating camera, pero mataas po talaga, ha? So mag-iingat po kayo dyan dahil baka mamaya makulonyas kayo, okay? At yan po ang mga latest sa oras na ito mula dito sa Bulwagang Pambalitaan ng 90.3 Energy FM. Ako po si Brian Vidal, aka Inadora, nagbabalita.